Bus. Saan? Pwede mo utang na, boss. Natulog ka, bastos ka. Sorry kayo, boss. Kita ka ni? Okay lang, boss. Dati ba't ba TV mo tipak? Oo. Basta kayo maginuktok na, natulog na. Sorry sud kayo, boss. Turbo, saan na yung pumunta na? Boss, ano sa'yo yayahe, boss? Naitrabaho o tambay? Pumunta na kung sige ay nagtrabaho na tambay. Oo. Tambay. Ano man, boss? Sampol. Sama- Sampol. Oo, boss. Pag nakitrabaho, hospital ka. Di ba? Na makipilhead, nakitrabaho. Oo. Pag hospital ka, ngano na na-excess nga 10 mil, 15 mil, be. Pero ang kanila yung mga tambay sa hospital, be. Bugawas, sudlay na dayon, kinag-declare mo na indigency. Huwag ibayran mo sa piso. O gusto na ayahay, tambay o natrabaho? Tambay. O, tambay. Gusto ba isang bol? Ano sa ba, boss? O. Pag nakitrabaho, ang mabilin sa imong sweldo, kanang minimo ko rin ang mula, imong bulan. Imong adlaw, 400 naman. O, imong bulan, pilara, 12,000. Menos sa medyo, balay, tubig, kurente, mukaon pa ka, mutubig pagid ka. Mas ligo pa ka, magsabon pa ka. Pahit pa kagsabon, pahit yung kanang shampoo. Ang mabilin sa imong isang bulan, 50 pesos na lang, no? Oo. Pero kung standby ka, di makapangyayon sa imong mga papag. Di ka ba sudan, di ka ba bugas kanon, wala kay, di ka pangyayon pambayad tuloy kurente. Di ba di ka pangyayon pambayad tuloy? Ba? Daw ba kay member magkaktupan man. Member ka yung kakapa. Member ka yung kakumpok ka, kay talampay mo ka. Nakidusin may limpyo ang ulan. Kasi nayahay, nagtrabaho na. Ayahe, tambay, boss. Bayaw ito ba yun? Member ka pa. Tumpay, purpis, nigura yung natigista. Katay ka. Ito, o na. Hawa na niya. Masin ko sinunti ka lang. Ay, sorry kayo, boss. Sorry kayo, boss.